Tara na. Yes. Salamat. So, as you can see mga dampis, hindi ito yung typical place ko para mag-start ng vlog. Usually, dun ako sa may malapit sa bahay or sa may along Del Rosario area. So, as of this moment kasi nasa Tabaco area na tayo at pauwi na din. Backride lang ako kanina ni Chili Rides sa pagganap ng year-end ride ng BRG at Mcops. Pati na din yung pag-welcome ng BRG Bakakay. So, dapat hindi talaga kasi ako kasama. Dahil nga baguhan pa lang ako sa pagdadrive and I don't think I can manage to drive sa mga kurbada at blind spot. Balita na din kasi yon sa GC before mag-proceed ng ride. Sabi ay medyo delikado nga daw yung daan. Then, yung sa pag-search ko nga din, nakikita ko nga na medyo mas malala sa bitukang manok. So, napapansin ko lang din, no, na ibang-iba talaga pag ikaw yung driver. Kasi, dati pag naglo-long ride kami, lagi akong nagtatanong kung okay lang ba siya, baka ngalay na yung kamay niya, baka inaantok. Pero yung totoo kasi ako talaga yung inaantok. Tapos ako pa yung may backpack kasi wala naman kaming pannier. Tapos wala kaming yung tank bag. Tapos, yun nga, we need to stop at least for 10 to 15 minutes para makapag-idlip ako. So, saksi ang KFC, Jollibee at McDo sa mga pagtulog ko sa biyahe. Dahil, yun nga. Then, kanina, inaantok ako habang nasa rides. Kahit sobrang ganda nung scenery, nabubuhayan lang ako pag may pag magsi-selfie eh. Then yun nga, nung nagpalit na kami mag-drive, nawala yung antok ko. Dahil na din siguro, alam mo na kailangan mo maging maingat and kailangan mo ng presence of mind, 'di ba? Pero ang iba kasi pag inaantok, yung hindi nila nalalabanan yung antok nila. So it causes accident, 'di ba? Isang main reason 'yon para sa mga aksidente. Pero anyway, bago natin makalimutan ang main reason why I do the vlog today is to feature the year-end ride nga ng BRG. So, ito yung mga naganap. Bale, kuha ito sa camera ni Chili Rides at ni Sir Kyle. Dito ko na lang i-insert and mag-voice over na lang din ako. And so, enjoy! Dahil nga mahigit 3 oras ang biyahe ayon sa Waze at Google, kaya 5:30 ang take-off namin. Dumating kami sa meeting place mga around 5 minutes before the take-off, pero dahil nga may tinatawag na Filipino time, naging Filipino kami. Charot lang. Upon waiting, kumain muna kami ng breakfast dahil mas masarap bumiyahe na may laman tiyan, di ba? At nakakahiya din naman tumigil at sabihin sa grupo, "Stop! Kakain kami." Sabi ko, Lindo, stop! Umistop! First take-off kasama na namin ang BRG founder at Region 5 Regional Deputy Director ng Mcops, si Sir Kyle, si Sir Chili Rides, si Sir Jay, si Sir Nalds, si Sir June, at si Sir Freddy. At meron pang isa, si Sir Juni, ang representative ng BRG si Pokot. Kung napapansin ninyo sa mga viewers at nakakakilala sa amin, Kimco S8 150 ang gamit ni Chili Rides at hindi ang kanyang NK400. Dahil sabi ko nga diba, hindi dapat ako kasama sa rides na to dahil nga takot pa akong sumubok sa mga blind curve at mga banking area. Pero alam ng lolo nyo na ang lola nyo ay gustong-gustong makapunta sa Misibis Bay. As far as I can remember, mga 2015 pa yata nung huling pumunta ako doon. College student ako nun eh. At wala pang pakialam sa mga views, sa vlogs, at hindi pa ako fanatic ng nature nun. Yung tipong sinama ka lang ng tropa para gumala tapos ang iniintindi mo, yung magpakit ka sa crush. Ganun. So, bigyan ko lang kayo ng kaunting background sa pupuntahan or pinuntahan natin at kung paano nakilala ang Misibis, Cagraray Island sa mundo ng turismo. 2013 noong unang nagkapangalan sa mundo ng media dahil naging isang pamagat ito ng mini television drama na pinagbibidahan ni Rich Azul at Christopher De Leon. Ang Cagraray Island ay located sa province ng Albay.
Originally, ang Misibis Bay ay unang plinano bilang isang residential resort. Pero napuna ng owner na nagiging atraksyon na ito at tinadayo lalo na ng mga foreigners. May mga persepsyon, lalo na ng mga taga-syudad, na dito sa lugar na to nakakakuha sila ng mga ilang residente para dalhin sa Manila at maging kasambahay. Gustong baguhin ng may-ari ng resort ang imahe ng mga taga-Bicol kaya napagdesisyonan nito na gawan ito ng isang luxury resort. O diba ang talino ko? Nalaman ko yon. Charot-charot. Siyempre, thank you sa Google bworldonline.com para sa information na to. So alam niyo na, back to basic na tayo. From Diversion Road, dinaanan natin ng Barangay Concepcion at Barangay del Rosario. Bago pa man din tayo makaabot ng bayan ng Pili, liliko tayo papuntang Pili Diversion Road na kung saan makikita nyo mula dito ang Mount Isarog. Around 6:45, dinaanan namin si Sir Robert at ang kanyang asawa. Nag-yosi break na din ang ilan sa amin. After that, we proceed at saka lang namin nalaman na wala pala kaming preno sa hulihan. Ayun, muntikan pa kaming sumalpo kay Sir Nalds. Buti na lang, at that time, pahinto talaga kami. So malayo pa lang nakapag-break na kami. Kung hindi, nako, may bayaran tayo kay Sir Nalds. 7 a.m. nang maabot namin ang Municipality of Sangay, di na din namin sila matanaw dahil takpong baby na nga kami dahil sa preno namin. Naghahanap kami that time ng talyer to make sure na yun lang talaga ang problema ng motor ko pero wala kaming makita. A day before kasi ng rides, nadisgrasya ang lola mo. Buti na lang at nakapag-install tayo ng lever guard at yung crash guard sa may unahan sa may gulong. So pagkatumba ko, walang gaanong damage. Maliban dun sa side na nadaan din sa decals at yung gasgas sa tambucho. So, you will never know talaga kung kailan mangyayari ang disgrasya. Kahit iwas na tayo doon. So, prayer is a must. Every rides. Ito yung mga nangyari habang nasa hulihan kami. Thanks God, may dala din camera si Sir Kyle, kaya kahit nasa hulihan kami, may footage pa din tayo sa kanila. Tingnan ninyo naman yung sexy road na to. May mga makikita kang blind spot tapos ang dulo ay bangina. Kaya nga, if you wanna play and practice your banking skill here, doble-dobleng pag-iingat talaga. Baguhan ka man, or sinasabi mong professional ka, kasi baka kakabanking mo, diba? Makikita mo na lang yung sarili mo nakaplanking na. Yung dapa kumbaga dahil sa overshoot or overshoot. So enjoy the road muna. Doon sa may pantalan doon sa Sir Kyle. Ay, sige. I was touched by the gesture when Sir June and others waited us when it's not necessary dahil alam naman nilang dahan-dahan lang yung pagpapatakbo namin because of the brake. They even offered to fix our brake. Ito yung maganda sa grupo na to. Sa kakaunting panahon na pagkakakilanlan, mararamdaman mo yung care nila. It's not about the scene to portray sa harap ng camera. Ni hindi mo mararamdaman na aloof ka kahit newbie ka. Oh wait, sasabihin nyo napaka-OA naman to, natural grupo. Ito lang masasabi ko, you will never appreciate hanggang hindi kayo yung nasa mismong sitwasyon. Next one is when they reach the pride of Patitinan, where you can see the nice oceanic scenery of Lagunoy Gulf.
Riley? Dahil na yung pag... May UFO! Woo! I'm here! Partido! Ako ngayon si vlogger. Ngayon ang bagong vlogger. Kasi wala pa si vlogger, naiwan. Sir, ako muna ang bagong vlogger. Naiwan pa si vlogger. Kamay-kamay. Yes. Alright. Nawawala si vlogger. Yeah. Stop over kami dito sa may Pride of Patitinan. Kaya muna. Ay, bilis motor ko lang nagandang. As we done taking groupies and selfies, nag-proceed na kami to meet the BRG Legazpi and Tabaco. Pinainom muna namin ang mga uhaw na motor dahil mahirap na magkaubusan na naman. Then, pumunta na kami sa isang main destination for this ride at yun yung bahay ni Sir Neil. Nag-prepare sila ng food for us at dito na din welcome ang BRG Bakakay. Nag-pass the helmet din kami para sa isang member na nawala ng bahay due to bagyong Tisoy. Before the take-off, nag-briefing muna si Sir Kyle para malaman namin kung anong mga gagawin at mga dadalhin papunta sa Misibis. Hello, sound check, okay? So pagpaduma po, kayo po na mag-gas, tapos sa iba kaya digdi, baguhan lang sa Misibis, medyo magkakanti lang po duman, pero may mga portion na madulas, tapos may portion man na mabuhangin, sasabi ni Sir. So masunod na lang po kita sa Inda, kasi kami, sa Kuya Kaya, terabis na ako nag-drive Misibis, tries na kami na-accident yan duman, so sana dahil mo maiwasan, nakul pati kita. So, iwasan sa kuya. Ha? Takbong gwapo na sa atin, sir. So, ayun. Yan yung mga kasama natin. Take off na. Papunta na kami ng Misibis. Bale, mag-i-stop over lang kami ng ng isang store dahil walang tindahan doon at walang mapagagasan. At dahil nga nasa hulihan na naman kami, hindi na namin alam kung ano nangyayari sa may unahan. So, hihiram na naman tayo ng footage from Sir Kyle. At this moment, hindi namin alam na nagkaroon pala ng aberya ng isa naming kasamahan na naka-Z300. Uminit yung brake pad niya, medyo nag-overheat, kaya tumigil muna sila. Nalaman namin yon kasi sinubukan namin balikan sila kasi nagtataka na kami nga kung anong nangyari. So, along the way, nakasalubong na namin sila and good to go ulit kami. Manipis na. Manipis na ang brake pad. Manipis na ang brake pad mo, sir. Saka may bug pa. Dahil man, sa brake pad. Tigara punta ka muna. Unang sarin pa ka muna. Hinot pa ako sa inyo. Nagulunod tindahan. May mga tambay. Nagsulos ka niya ako. Iyo. Oray, nada. Ano, Sa brake pad niya. Manipis na.
Mura ano. Kasi pwede magayos. Nawara si Pre na so dyan. After taking ng mga surely pang profile pic sa Sula Bridge, dire-diretso na ang mga tourist spot na pinuntahan namin. Along the way, nagkaroon lang kami ng kaunting pahinga sa parang cottage and took photos. Dumiretso na din kami sa sikat na Kagraray Eco Park and do some photo taking. We tried na puntahan ang hanging bridge but unluckily, hindi pa ayos ang daan dahil sa bagyong Tisoy. May mga tumba pang puno. But it's still worth it. Bago kami tuluyang maghiwa-hiwalay, kumain muna kami sa Rose, Kinalas and Sisig, then dumiretso na kami pauwi. It's a good ride to end this 2019. Di man nakasama ang lahat ng member dahil sa mga kanya-kanyang errands nila at ang BRG Calabanga ay busy din sa preparation ng Christmas party. It is still worth it. So guys, dito ko natatapusin ang aking vlog. It's me, Ride with Dumpy. Happy New Year all! Salute! And I'm signing off.